ang safety officer, and then muli siya ang naitabo na ay nagplastering along 8th floor, plastering sa wall beside pinakalikod na siya, na ay nahulog nga tubo from the 22nd floor. That tubo is usa sa safety measures nila kada floor. Kay human naman sila, actually more on plastering finishing na sila ng work. Ito nga tubo is support to nila kada floor para walay mahulog. Maybe siguro pag tangtang ato mo to ang pagkahulog, wala siguro na ampingan based on the sulti sa ato ang ilahang safety officer. After sa pagtanggang sa tubo, ibutang na din ang railings. So mana siya ang panghitabo. So now, according sa mga workers dito, kalit lang ko nung nahulog ang tubo, magikan sa 22nd floor, ug sadto si naay po'y nagkabaw sa baba, naa sa 8th floor nga nagplastering sa wall. Dito siya naigo sa may batok, pero daw, in fact, nakita pa na mo ang tubo nga naa siya yung bugo. Hard hat siguro sa likod mo naigo. Siya usap pa naka-hard siguro yung hat niya, 22nd floor ang mahulog. Dito di siya nagkaana siya sa alimak. It means wala nahulog sa iyahang gipatungan nga alimak nga nagplastering, kundi nara siya dito nagkumbitay pa. Now with that incident, i-check na lang nato the whole buildings. I-check na to the whole buildings. Nakita nato na 5 na siya ka building, 5 na siya ka tower. Ang tower B o tower D ang ato ang i-suspend. Ang tower D dito na hitabo itong nahulog nga tubo. Atong klarohan nahulog ang tubo, not the tower. So dito na to nakita ang paghitabo, muna na itong i-suspend. After that one, i-check na lang na to ang mga towers po nila. Nakita po na to almost the same ang tower D o B. That is why ito na lang kung i-suspend ang tower B.